함께 기도하겠습니다. Manalangin po tayo. 우리를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Salamat po, Amang Diyos na nagmamahal sa amin. 하나님께서 우리 영혼을 구원해 주시고 하늘의 소망을 갖고 살아갈 수 있도록 하셨습니다. Iniligtas niyo po kami at binigyan niyo po kami ng pag-asa na nasa langit. 천지를 지으신 창조주 하나님을 내 아버지로 모시고 살아갈 수 있는 특권을 얻었습니다. Meron na po kaming pribilehiyo na ang Diyos na lumikha sa mundong ito ay naging Ama namin. 이 땅에 사는 동안에도 몸된 교회 안에서 구원받은 형제 자매님들과 함께 안으로 사랑하고 또 밖으로 힘있게 복음을 전하며 살 수 있도록 은혜를 더하여 주셨습니다. Salamat din po sa inyong biyaya na iniligay niyo po kami sa iglesia mo upang magmahal po kami sa bawat isa at magpahamag ebanghelyo sa amin natitirang buhay sa mundong ito. 주님 다시 오실 날이 너무나 가까운 이때 우리 마니라 중앙교회 더욱 힘있게 복음을 전하며 많은 사람들이 구원받기를 원합니다. Lahat po ng mga kapatiran ng Manila Central Church ay tulungan niyo po sila upang ipahayag ang ebanghelyo sa itong panahon na malapit po yung pagbalik ng Panginoon. 우리 교회를 통해서 필리핀 지역뿐만 아니라 전 세계 곳곳에 복음이 널리 전해질 수 있도록 도와주시니 감사합니다. Salamat po sa inyong pagtulong sa aming pagpapahayag ng ebanghelyo, hindi lamang po dito sa Pilipinas, pati sa buong mundo. 이 시간에도 어려운 지역에서 복음을 전하며 꿋꿋하게 믿음을 지키고 살아가는 많은 교회들이 있습니다. Maraming mga iglesia na patuloy po magpapahayag ng ebanghelyo sa kabila ng maraming kahirapan. 복음이 전해지는 곳마다 하나님의 능력으로 함께해 주셔서 하나님의 영광을 드러낼 수 있도록 도와주시옵소서. Kung saan man po na ipahayag ang ebanghelyo, nawa kasama po ang Panginoon sa kapangyarihan. 우리 마니라 중앙교회 가정마다 하나님께서 어려운 형편을 살펴주시고 영육과 안에 합당한 은혜로 채워주시기를 원합니다. Sa bawat pamilya po ng Manila Central Church, pagpalain niyo po sila ng lahat po ng mga pangailangan sa kanilang pamumuhay Kristiyano. 이 시간에 함께 모여야 되지만 또 함께하지 못한 지체들이 있으면 어느 곳에 있든지 하나님의 은혜를 기억하고 이 시간 우리와 함께할 수 있도록 그 마음을 인도해 주시기를 원합니다. Yung mga kapatiran na hindi po nakakasama sa oras na ito, samahan niyo po sila upang magkaroon din po sila ng kagalakan at kalakasan. 오늘 말씀의 시종을 은혜 하나님께 의지합니다. Mula sa simula hanggang sa katapusan, sa iyo lamang po kami nagtitiwala. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Ito po yung aming panalangin sa pangalan po ng Panginoong Hesus Kristo. Amen. 성경 찾겠습니다. 성경 신약성경 마태복음 16장입니다. So buksan po natin ang ating Biblia. So Mateo chapter 16. 마태복음 16장 13절로부터 20절까지 말씀을 제가 읽어드리겠습니다. So Matthew chapter 16, magmula verse 13 hanggang 20, babasahin ko po ito sa inyo. So from verse 13 hanggang 20, babasahin ko po. Nang dumating si Jesus sa nasa sakupan ng Caesarea Philippos, tinanong niya ang kanyang mga alagad na sinasabi, ano ba ang sinasabi ng mga taong kung sino ang anak ng tao? Sinabi nila, ang sabi ng iba ay si Juan na taga-bautismo, ang iba ay si Elias, ang iba ay si Jeremias o isa sa mga propeta. Sinabi niya sa kanila, unit, ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? Sumagot si Simon Pedro na sinabi, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sumagot si Jesus sa sinabi sa kanya, mapalat ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat hindi laman at dugo ang nagpahayag nito sa inyo, kundi ang aking Ama na nasa langit. Sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro na sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia, ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagin laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, anumang inyong talihan sa lupa ay itatalihan sa langit, anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Pagkatapos ay malapit niyang ipinagbilin sa mga alagad na huwag sabihin kanyo naman sa siya ang Kristo.
한 군데를 더 보겠습니다. 마태복음 18장 18절입니다. So, isa pang talata, Matthew chapter 18, verse 18 po. Matthew chapter 18, verse 18. 18절로 20절까지는 함께 읽겠습니다. So, hanggang 20, verse 18 hanggang 20, basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, na anumang inyong talihan sa lupa ay yaong tatalihan sa langit, at anumang inyong kalagan sa lupa ay yaong kakalagan sa lupa. Sinasabi ko rin naman sa inyo na kapag nakasundo ang dalawa sa inyo sa lupa tungkol sa anumang bagay na kanilang hinihiling, ay gagawin para sa kanila ng aking Ama na nasa langit. Sapagkat kung saan nakakatipo ng 2 o 3 sa aking pangalan, ay naroon ako sa gitna nila. 예, 사도 바울은 우리 그리스도인의 국적이 둘이 있다고 말하고 있습니다. So sinabi po ni Apostle Pablo na lahat po ng mga Kristiyano may dalawang yung pagkamamamayan. 이 땅에 시민권이 있고 그리고 하늘나라의 시민권이 있다는 겁니다. Isang pagkamamamayan sa lupa ay pangalawa ay nasa langit. 우리 그리스도인들은 육신을 가지고 이 땅에 살아가지만 우리의 시민권은 하늘에 있습니다. Kahit nasa laman pa po tayo sa ating buhay, pero yung ating pagkamamamayan ay nasa langit na. 빌립보서 3장 20절에는 우리의 시민권은 하늘에 있는지라 거기로서 구원하는 자 곧 주 예수 그리스도를 기다린다고 말하고 있습니다. Sabi dun sa Filippo chapter 3 verse 20, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula ro'y hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesu Kristo. 우리가 하늘나라의 시민권을 가지고 하늘나라의 시민으로의 특권을 누리며 살아간다는 것이 얼마나 큰 축복인지 알 수 없습니다. So ito po yung isang napakalaking pribilehiyo o pagpapala na meron na po tayong pagkamamamayan sa langit patungo sa kaharian. 사도 바울은 고린도전서 15장에서 만일 그리스도 안에서 우리의 바라는 것이 다만 이생뿐이라면은 모든 사람 가운데서 우리가 가장 불쌍한 사람일 거라고 말하고 있습니다. So sinabi po ni Apostle Pablo doon sa unang Korinto chapter 15, kung para sa buhay na ito lamang tayo umaasa kay Kristo, sa lahat ng mga tao ay tayo ang pinakakawawa. 그러나 우리에게는 이 세상이 뿐만이 아니고 영원한 천국이 기다리고 있습니다. So para sa atin, yung walang hanggang buhay sa langit ay naghihintay. 그래서 세상 사람들이 볼 때는 우리가 불쌍하게 보일지 모르지만 우리는 세상에서 가장 행복한 사람들입니다. Sa mata ng mga tao sa salibutan, parang kawawa po tayo, pero tayo po yung masayang tao sa mundo. 우리가 구원받고 살아가는 신앙 생활은 이 땅에서의 하나님의 축복으로 끝나지 않습니다. So lahat po ng ating pamumuhay Kristiyano ay hindi pa para sa mga mundong ito. 우리가 세상을 떠날 때 우리가 상상도 못하는 그런 천국이 펼쳐질 겁니다. So pag-alis po natin sa buhay dito, isang napakagandang kaluwalhatian na hindi po natin maipaliwanag ay naghihintay sa atin. 한 군데를 찾아보겠습니다. 고린도전서 2장 9절입니다. So buksan po natin sa Biblia, unang Korinto chapter 2 verse 9. Unang Korinto chapter 2 verse 9. 고린도전서 2장 9절 한 절만 같이 읽겠습니다. Unang Korinto chapter 2 verse 9, isang talata lamang po, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Subalit kagaya nasusulat ang mga bagay na hindi nakita ng mata, hindi narinig ng tenga, hindi pumasok sa puso ng tao, ay ang bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. 하나님이 우리를 위해서 예비한 천국은 우리 눈으로 보지 못했습니다. So yung ang kaharian ng Diyos na inihanda niya sa atin na hindi pa nakita natin. 귀로도 듣지 못했다고 말하고 So 있습니다. hindi po narinig ng ating tenga. 뿐만 아니라 우리 마음으로도 상상조차도 못하는 겁니다. So hindi pumasok sa ating puso. 그래서 천국은 아무도 생각할 수도 없는 상상 초월입니다. Kaya yung kaharian ng Diyos ay kabila ng ating pag-iisip. 하지만 하나님은 우리가 이 땅에 사는 동안에 그 천국을 마음속에 품고 또 누리며 살기를 원하십니다.
Pero gusto po ng Diyos na gusto po ng Diyos sa atin na sana ma-enjoy po natin yung kaharian habang buhay pa po tayo sa mundo. 그 천국을 누리며 살 수 있는 비결이 있습니다. So, paano po ma-enjoy po natin yung kaharian ng Diyos habang buhay pa dito? 다시 오늘 본문 마태복음 16장으로 돌아가겠습니다. So, balik po tayo sa Matthew chapter 16. 마태복음 16장 19절입니다. So, Matthew chapter 16 verse 19 po. 19절 말씀 한 절을 같이 읽겠습니다. So, verse 19 po, basahin po natin sabay-sabay, 3, 2, 1. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang inyong talihan sa lupa ay tatalihan sa langit, at anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. 예수님은 베드로에게 천국 열쇠를 주셨다고 말씀하고 있습니다. So, ibinigay ni Jesus kay Pedro ang susi ng kaharian ng Diyos. 무슨 뜻일까요? So, ano pong ibig sabihin? 비록 이 세상에서 육신을 입고 살아가지만 하늘의 축복을 누릴 수 있는 그런 천국 열쇠를 주셨다는 겁니다. So, kahit nasa lupa pa po tayo sa ating buhay, pero ibinigay ng Diyos sa atin yung susi para sa kaharian ng Diyos. 이 천국의 열쇠는 주님만이 예수님만이 가지신 열쇠였습니다. Yung susi ng kaharian ng Diyos ay nasa kamay ng Diyos. 유일하신 참 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오셨습니다. So, ang Diyos po ay naging tao, nagbihis ng laman ng tao. 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다고 말씀하셨습니다. So, sabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang sino mang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. 우리가 잘 아는 것처럼 예수님은 곧 하나님 자신이십니다. Kasi alam po natin na ang Panginoong Jesus ay ang Diyos mismo. 그런데 그 예수님이 천국 열쇠를 베드로에게 줬다고 말하고 있습니다. Sabi dito, si Jesus po ang nagbigay ng susi ng kaharian ng Diyos kay Pedro. 요한계시록 3장에 보면 다윗의 열쇠를 가지시니 곧 열면 닫을 사람이 없고 닫으면 열 사람이 없는 그분이라고 말하고 있습니다. So sabi dun sa Apocalypse chapter 3 verse 7, yung susi ni David po ay nasa kay Jesus. Kapag nagbubukas ay hindi maisasara ng sinuman, nagsasara at walang makakapagbukas. 우리 주님이 천국 문을 열고 닫을 수 있는 그 열쇠를 베드로에게 줬다는 것은 얼마나 놀라운 일입니까? Kaya ibinigay po ng Panginoon yung susi ng kaharian ng Diyos doon kay Pedro. 그런 베드로는 얼마나 축복받은 사람이겠습니까? Kaya napakalaking blessing po ito kay Pedro. 그러나 이 말씀을 오해해서 베드로가 우리를 천국으로 인도하는 천국 열쇠를 베드로가 가졌다고만 생각합니다. So, pero maraming tao po ay nakaunawa ng mali ng itong talata. Si Pedro daw may susi ng kaharian ng Diyos. Siya po yung magbibigay ng kaligtasan. 그러나 그것은 성경을 오해했습니다. So, malayo po ito sa tunay na kahulugan ng salita. 그런 말이 절대 아닙니다. So, hindi po ganun yung meaning. 천국 열쇠는 본래 예수님에게 있었던 것인데 베드로에게 하나 복사해서 주셨습니다. So, yung susi ng kaharian ng Diyos ay ibinigay ng Panginoon kay Pedro parang isang kopya o duplicate. 오늘 18절에서 보면은 너는 베드로라. 너는 베드로라. 너는 작은 돌멩이다. 원어로 페트로스라고 말하고 있습니다. Kaya sabi po doon sa verse 18 po, chapter 16 verse 18, ikaw ay Pedro. Ito po yung sa wikang Griego, Petro. 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우겠다고 했을 때에 이 반석은 페트라입니다. Yung ibabaw ng batong ito, yung bato, ito ay Petra. 둘 다 돌멩이를 말하고 있지만 분명히 구분해서 이야기하고 있습니다. So ito pong dalawang lahad ay tumutukoy sa bato pero may ibang kahulugan. 너의 이름은 베드로, 작은 돌멩이다. Yung Pedro ay maliit na bato. 그런데 내가 고백한 신앙, 내가 고백한 주는 그리스도시요 살아계신 하나님이라고 고백한 그 신앙의 바탕 위에 하나님이 예수님이
자기의 교회를 세우겠다는 겁니다. So, ibig sabihin, sa ibabaw ng pananampalataya mo, pagpapahayag ng pananampalataya mo, ay itatayo ko ang aking iglesia. 그런데 그 열쇠를 베드로에게만 주신 것이 아니고 여러분과 저에게도 주셨습니다. Yung susi ng kaharian, hindi lamang po kay Pedro, pati sa ating lahat ay ibinibigay ng Diyos. 그리고 18절에서 말씀하시기를 우리에게 마태복음 18장 18절 함께 읽었던 마태복음 18장 18절에서 말씀하시기를 진실로 너희에게 이르노니 무엇이든지 너희가 땅에서 매면은 하늘에서도 매일 것이고 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리리라고 말씀하셨습니다. So Matthew chapter 18 verse 18, anumang inyong talihan sa lupa ay tatalihan sa langit. Anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan din sa langit. 마태복음 18장을 자세히 읽어보면 이 말씀은 베드로에게만 하신 말씀이 아니고 제자들에게도 동일하게 말씀하셨습니다. So kung titingnan po nating mabuti yung talatang ito, yung mensahe po ito hindi lamang kay Pedro, kundi sa lahat po ng mga alagad ni Jesus ay sinabi ni Jesus. 뿐만 아니라 이 시대에 구원받은 모든 그리스도인들에게도 동일하게 하나님 말씀하신 겁니다. Pati sa lahat po ng mga Kristiyano sa ating panahon, sinasabi po ni Jesus ito sa ating lahat. 예수님의 피로 구원받은 모든 그리스도인들에게 천국의 열쇠를 주었다는 겁니다. So sa lahat po ng mga taong ligtas sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, ibinigay ng Diyos sa atin yung susi ng kaharian ng Diyos. 우리는 이 땅에 살고 있지만 구원받아서 천국을 누리며 살 수 있는 특권을 받았습니다. Kahit nasa lupa pa po tayo, pwede po tayo mag-enjoy ng kaharian ng Diyos. 요즘은 이렇게 문을 들어갈 때 열쇠를 열지 않고 번호를 누르면서 번호키로 이렇게 들어갑니다. So sa ating panahon, sa halip po ng mga padlock, ay ginagamit po natin yung keypad. 비밀번호가 있습니다. May passcode. 아무나 들어올 수 없고 나만 알고 들어갈 수 있는 비밀번호가 있습니다. So yung password hindi alam ng iba, ako lang nakakaalam. 유명한 천국의 비밀번호가 있는데 혹시 아신가요? Alam niyo po ba kung ano po yung password sa langit? 제가 알려드리겠습니다. So sasabihin ko sa iyo. 3927입니다. 3927. 구약성경 39권, 신약성경 27권, 성경 3927입니다. So bakit 3927? Lumang tipan 39, bagong tipan 27. 3927. 우리는 하나님께서 주신 많은 천국의 열쇠를 가지고 있는데 그 중에 가장 첫 번째는 믿음의 열쇠입니다. So una sa mga susi ng kaharian ng Diyos ay susi ng pananampalataya. 당시에 예수님이 오늘 본문에 보면 예수님은 제자들을 데리고 이스라엘 북쪽에 있는 가이사라 빌립보 지방으로 가셨습니다. Kaya sa itong main texto ay si Jesus po ay pumunta sa Caesarea, Pilipo, kasama po yung kanyang mga alagad. 그리고 그곳에서 제자들에게 물어봅니다. So doon po, nagtanong si Jesus sa kanyang mga alagad. 사람들이 나를 누구라고 하냐? So ano ba ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin? 그렇게 물어봤더니 제자들이 나름대로 대답을 합니다. So ganito po yung sabi po ng mga alagad. 세례 요한이라고 하는 사람도 있고요. So si Juan na taga-bautismo. 예레미야, 엘리야, 선지자 중에 하나라고 하는 사람도 있습니다. O si Eremias daw o sa isa sa mga propeta daw. 그러면 너희는 나를 누구라고 하느냐? So sino ako sa inyo? 그럴 때 베드로가 대답했습니다. So ganito po yung sagot ni Pedro. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들입니다. So ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. 이 대답을 들은 예수님이 너무나 기뻤습니다. Kaya nung narinig po ito ni Jesus, masaya po si Jesus. 바요나 시몬아 내가 복이 있도다. Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas. 이를 너에게 알게 하니는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지다. Sapagkat hindi lamang na dugo ang nagpahayag nito sa inyo, kundi ang aking ama na nasa langit. 너는 베드로다. Ikaw ay Pedro. 너는 작은 돌멩이다. Ikaw ay isang maliit na bato. 그런데 이 반석 위에
예수님 반석 위에다가 예수님의 교회를 세울 것이다. So, ibabaw ng itong bato, itatayo ko ang aking iglesia, iglesia ng Diyos, iglesia ni Jesus. 어떤 음부의 권세도 이기지 못할 거라고 말했습니다. Ang mga pintuan ng Hades ay hindi magwawagi laban sa Kanya. 그리고 이어서 하신 말씀이 Pagkatapos, 내가 천국 열쇠를 너에게 준다. sinabi niya, ibibigay ko sa iyong susi ng kaharian ng Diyos. 무엇이든지 땅에서 매면 매일 것이고 땅에서 풀면 하늘에서도 풀릴 거다. Ano mang ang inyong talihan sa lupa, tatalihan sa langit. Ano mang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan din sa langit. 베드로에게 주셨던 바로 그 열쇠를 지금 우리에게 다 주신 겁니다. So, ibinibigay ng Diyos sa atin din po yung susi na ito. 우리 모두는 믿음으로 구원을 So, 받았습니다. lahat po tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이다. So, sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi ito galing sa inyong sarili, kundi ito ay kalooban ng Diyos. 우리는 아무것도 한 것이 없지만 오직 예수 그리스도를 믿음으로 구원받았습니다. So, wala tayong anumang ginawa para sa kaligtasan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang kay Jesus Kristo. 십자가에 달리신 예수님이 내 죄를 대신해서 죄삭을 다 갚아주셨다고 하는 그 사실을 믿는 그 믿음 자체를 하나님은 의로 여기셨습니다. So, nung naniwala po tayo na si Jesus po ay dumanak po yung kanyang dugo sa krus para sa ating mga kasalanan, ito po yung itinuring po ng Diyos na katuwiran sa atin. 내가 다른 사람보다 더 착하고 다른 사람보다 죄가 적어서 하나님 앞에 구원받은 거 아닙니다. Hindi tayo ligtas dahil mabait tayo o mas konti po yung ating kasalanan. 내가 무엇을 하나님을 위해서 무엇을 많이 해서 내 공로로 구원받은 것도 아닙니다. Yung kaligtasan po natin ay hindi po sa pamamagitan ng ating sariling mga mabubuting gawa. 심지어 내가 말씀을 듣고 그 말씀을 마음으로 받아들여서 믿어진 것도 나의 능력 아닙니다. So kahit yung pananampalataya na dumating po sa atin ay hindi po sa pamamagitan ng ating sariling pagsisikap. 내가 믿어지게 하는 그 자체도 성령의 역사로 하나님의 은혜였습니다. So kumilos po ang banal na espiritu po sa ating para sa ating kaligtasan. 오직 믿음으로만이 천국 문이 열립니다. So nabuksan po yung pintuan ng langit sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. 로마서 1장 16절에는 이렇게 말씀하고 있습니다. So Roma chapter 1 verse 16, ganito po yung sabi, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, una sa Hudyo at ganun din sa Griego. 우리가 구원받은 것이 전적으로 하나님의 능력이라는 겁니다. So yung kaligtasan po natin ay ito po yung galing sa kapangyarihan ng Diyos. 로마서 1장 17절에서는 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 한다고 말씀하고 있습니다. So Roma chapter 1 verse 17, katuwiran ng Diyos ay nahayag sa ebanghelyo mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. 그리고 바울은 가장 핵심적인 말씀을 하고 있는데 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라고 말합니다. Kaya ito po yung pinakamahalagang mensahe ni Apostol Pablo, ang taong matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. 우리가 구원받은 것도 하나님의 믿음으로 구원받았습니다. Yung kaligtasan po ay sa pamamagitan ng pananampalataya. 그리고 구원받은 이후의 신앙생활도 지속적으로 믿음으로 합니다. Yung ating pamumuhay Kristyano ay sa pamamagitan din po ng pananampalataya. 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 못한다고 했습니다. Kung walang pananampalataya, hindi maaari makalugtan po ng Panginoon. 참으로 믿음이 있는 사람은 반드시 하나님께서 자기에게 상 주실 것이라는 것도 믿고 신앙생활합니다. Kaya dapat sumampalataya po tayo na ang Diyos ay magbibigay ng kantipala sa lahat ng naghahanap sa Kanya. 성경에 보면 예수님께서 너의 믿음이 너를 구원했다는 말씀을 자주 하셨습니다. Sa Biblia po, maraming beses po sinabi ng Diyos, pinagaling ka ng inyong pananampalataya. 마가복음 10장에 보면 소경 바디메오가 눈을 뜰 때에 그때도 예수님은 그 믿음을 확인하십니다. Sa Marcos chapter 10 verse 52, nung pinagaling po ni Jesus yung isang pulubi, yung bulak si Bartimeo, ganun din po yung sinabi ni Jesus. 예수님은 바디메오에게 물었습니다. 내가 무엇을 하여 주기를 원하느냐? So nagtanong si Jesus kay Bartimeo, anong gusto mong gawin ko?
바디메오는 보기를 원하나이다고 말했습니다. Sabi niya, gusto kong makita. 그리고 예수님은 내 믿음이 너를 구원하였느니라 말씀하십니다. Sabi ni Jesus sa kanya, pinagaling ka ng inyong pananampalataya. 소경 바디메오의 눈이 떠졌습니다. Nabuksan po yung mata ni Bartimeo. 마가복음 5장에 보면 12해를 혈류증으로 앓는 그 여자가 병을 고침받는 기적이 일어납니다. So Marcos chapter 5, isang babae na 12 taon ng dinudugo ay gumaling din po siya. 많은 사람이 예수님을 에워싸고 가고 있었습니다. So napakaraming tao po ay nasa paligid ni Jesus. 그 여인은 뒤에 따라오면서 예수님의 옷자락을 만졌습니다. Kaya nahipo ng babae yung yung damit ni Jesus. 예수님의 옷자락에 손을 만지기만 해도 구원받을 것이라고 하는 그런 믿음이 있었습니다. Dahil meron po siyang pananampalataya, kung mahipo ko lamang yung damit niya, ay gagaling ako agad. 그때 예수님이 뒤를 돌아다 보면서 누가 내 옷을 만졌느냐고 물어봤습니다. So nagtanong si Jesus sa mga tao, sino ang humipo sa damit ko? 제자들은 그렇게 많은 사람들이 많이 밀리고 하는 그 상황 속에서 예수님의 옷자락을 댄 사람이 누군지 알 수 있겠냐고 예수님께 반문했습니다. Kaya sabi po ng mga alagad, sobrang daming tao dito. Sino kaya hindi natin alam kung sino nakahipo sa damit mo? 그러나 예수님은 그 순간에 옷자락에 손을 대는 순간에 능력이 나갔다는 것을 알았습니다. Pero napansin po ni Jesus na lumabas po yung kapangyarihan mula sa kanya noong nahipo siya ng isang babae. 그리고 그 여인은 예수님께 고백했습니다. Tapos yung babaeng ito ay nagpahayag. 제가 예수님의 옷자락을 만졌습니다. Ako po humipo sa inyo. 그때 예수님 말씀하셨습니다. 사비 ni 내 Jesus, 믿음이 너를 구원하였느니라. Anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo. 마가복음 5장에 보면 또 회당장의 딸이 죽었습니다. Sa Marcos chapter 5 din po ay isang pinuno ng sinagoga, yung anak na babae ay namatay. 예수님은 그 죽은 회당장의 딸을 그 자리에서 일으켜 세우십니다. Pero binuhay po ni Jesus yung anak ng pinuno ng sinagoga. 달리다굼 소녀야 일어나라. So bumangon ka, yung talitakum. 죽었던 그 딸이 살아납니다. Kaya bumangon na po yung batang ito. 그때도 예수님 말씀하셨습니다. So sabi ni Jesus, 그 회당장에게 말씀하시기를 두려워 말고 믿기만 해라. so huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. 엄청난 기적이 일어났습니다. Kaya nangyari po yung malaking himala. 죽은 사람이 살아난 겁니다. Isang patay na tao ay binuhay. 오늘 우리에게도 동일한 믿음이 있습니다. So meron din po tayong ganitong pananampalataya. 오직 우리 주님이 그리스도시요 구원자이심을 믿는 그 믿음 말입니다. So yung pananampalataya na si Jesus ay tagapagligtas sa atin. 에베소서 2장 8절 우리 잘 알고 있습니다. 함께 암송해 보겠습니다. So Ephesians chapter 2 verse 8, nasa ulo na po ito sa atin. Bikasin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito ay hindi sa pamamagitan ng iyong sarili, ito ay kaloob ng Diyos. 우리가 받은 구원은 하나님의 선물이었습니다. Yung kaligtasan po ay kaloob ng Diyos. 그 선물은 믿음으로 받습니다. Yung itong kaloob ay ibinigay sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. 믿음은 가장 중요한 천국의 열쇠입니다. Yung pananampalataya po, ito po yung pinakamahalagang susi ng kaharian ng langit. 우리가 구원받은 것도 믿음으로 받았고 신앙생활 가운데도 계속적으로 확고한 믿음 가운데 살아가야 합니다. Kaya yung ating kaligtasan, pati yung ating pamumuhay Kristiyano ay dapat sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya. 하나님이 나와 함께 하신다. Ang Diyos ay lagi kasama ko. 하나님이 우리와 함께 하신다. Ang Diyos ay lagi kasama natin. 하나님이 도와주시면 무엇이든지 할 수 있다. So, walang imposible kapag tinulungan ako ng Diyos. 빌립보서 4장 13절에는 이렇게 말씀을 하고 있습니다. Philippians chapter 4 verse 16. 내게 Verse 14. 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. Sa pamamagitan ng tumulong sa akin, lahat ng bagay ay magagawa ko. 나는 너무나 여작하고 부족합니다. Kahit napakahina po tayo, 우리는 너무나 부족합니다. so napakalaking kulang, malaking kulang. 하지만 하나님께서 능력 주시면 무엇이든지 할 수 있습니다.
Pero kapag tinulungan ako ng Panginoon, so walang imposible sa atin. 그리스도인들에게는 강한 믿음이 있습니다. Kaya sa atin po, meron po tayong ganitong matibay na pananampalataya. 그것이 우리를 천국까지 들어가게 하는 열쇠입니다. So ito po yung susi na nagdadala sa atin hanggang sa kaharian ng langit. 두 번째 천국의 열쇠는 기도입니다. So pangalawang susi ay susi ng panalangin. 오늘 본문의 19절에서는 이렇게 말씀하고 있습니다. So 내가 천국 열쇠를 내게 주리니 내가 땅에서 무엇이든지 매면 하늘에서도 매일 것이고 내가 땅에서 무엇이든지 풀면 하늘에서도 풀리리라고 말하고 있습니다. So main teksto po natin, Matthew chapter 16 verse 19, ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, anumang inyong talihan sa lupa ay tatalihan sa langit, anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. 이것은 놀라운 기도의 특권입니다. Ito po yung napakalaking pribilehiyo ng panalangin. 뿐만 아니라 우리가 구원받은 우리 그리스도인들이 함께 모여서 합심해서 기도하면 하나님께서 무엇이든지 이루어 주시겠다는 겁니다. Kapag sama-sama po tayo sa ating panalangin, so lahat po ng ating hinihingi ay ibibigay ng Diyos. 진실로 다시 너희에게 이르노니 너희 중에 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에 나도 그들 중에 함께 하시겠다고 약속하셨습니다. Kaya sabi po ni Jesus, kapag dalawa o tatlo ay makatipon sa aking pangalan, ay kasama ako diyan. 찰스 스펄전이라고 하는 유명한 설교자가 있었습니다. So meron po isang sikat na preacher, Charles Spurgeon. 그는 기도의 황금 열쇠라는 책에서 이렇게 말하고 있습니다. Ganito po yung sinabi niya sa aklat niya, ay susi ng ginto ng panalangin. 우리는 크고 화려한 예배당도 가질 수 있다. So pwede magkaroon ng magandang church building. 우리는 값비싼 파이프 오르간도 우리가 가질 수 있다. So pwede po tayong magkaroon ng mamahaling piano. 아주 아름다운 찬양을 하는 찬양대도 우리는 가질 수 있다. So pwede po tayo magkaroon ng magaling choir. 그러나 그런 것들은 기도하지 않아도 다 우리가 가질 수 있다. So ganitong mga bagay pwede makuha natin kahit walang prayer. 그러나 하늘의 기름 부음 성령을 받기 위해서는 우리는 기도하지 않으면 절대로 가질 수 없다. Pero yung pagbubuhos ng pagpapala mula sa banal na espiritu ay hindi pwede makuha kung walang panalangin. 또한 조지 뮬러라고 하는 독일에서 태어나서 영국의 유명한 목회자가 있었습니다. So meron din po si George Mueller, isang sikat na preacher sa German. 그는 고아들의 아버지라고 불리웠습니다. Siya po yung tinatawag po siya na yung tatay ng ng mga ulila. 그가 하나님께 기도했는데 평생에 5만 번을 기도 응답을 받았다고 말하고 있습니다. So sabi po niya yung kanyang panalangin na nasagot ng 50,000 na beses. 그가 처음부터 하나님을 믿는 것도 아니었습니다. So sa una po hindi po siya naniwala sa Diyos. 아주 환경이 좋은 그런 가정에서 태어난 것도 아니었습니다. So hindi po siya lumaki sa maayos na pamilya. 그가 아주 어린 시절에는 아버지 호주머니에서 돈을 훔쳐서 도망갔습니다. Nung bata pa po siya, nagnakaw siya ng pera sa bulsa ng tatay at tumakas. 그리고 술과 도박에 빠졌습니다. Tapos yung meron po siyang bisyo ng alag at mga sugal. 아주 불량한 청소년이었습니다. Hindi maganda yung kanyang panahon nung kabataan. 그가 구원을 받고 하나님 앞에 완전히 변화된 삶을 살게 됐습니다. Pero nung naligtas po siya, so malaking pinagpabago niya. 고아원을 30명을 데리고 고아원을 시작했습니다. So nagtayo po siya ng isang yung bahay para sa mga ulila. 많은 불쌍한 고아들을 돌봐주었습니다. So nag-alaga po siya ng maraming mga yung kawawang bata. 그의 평생에 10만 명의 고아들을 돌봤다고 합니다. Kaya sa buong buhay po niya, yung bilang ng mga ulila ay 100,000 na bata. 그가 5만 번의 기도 응답을 받았는데 그 중에 가장 유명한 기도 응답을 받은 것이 있습니다. So meron pong isang kilalang kasagutan ng panalangin po niya sa mga 50,000 na prayer.
그에게는 절친한 친구 5명이 있었습니다. So meron po siyang limang kaibigan, yung best friend. 그가 구원받고 나서 그 친구들을 위해서 기도했습니다. So mula nung naligtas po si George Mueller, nagpray po siya para sa itong limang kaibigan. 나의 친구들은 하나님을 알지 못합니다. Panginoon, yung limang kong best friend, hindi nila kilala ang Diyos. 나와 같이 불행한 인생을 살아왔습니다. Kasama ko po siya nung bata pa sa panahon ng kahirapan. 그러나 그 친구들도 꼭 구원받고 천국 가기를 원합니다. Yung sana yung kaibigan kong itong lima ay maligtas. 하나님 도와주세요. So tulungan niyo po sila. 그는 간절히 기도했습니다. So time din po yung prayer niya. 그리고 그들에게 복음을 전했습니다. Tapos nag-share po ng ebanghelyo sa kanila. 한 친구가 뮬러가 구원받은 지 1년 6개월 만에 구원을 받습니다. So pagkalipas 1.5 years, isa pong kaibigan niya ay naligtas. 두 번째 친구는 5년이 돼서 구원받습니다. So after 5 years, yung pangalawang kaibigan ay ligtas na. 세 번째 친구가 12년이 돼서 구원받습니다. After 12 years, yung pangatlong kaibigan niya ay naligtas na. 그리고 네 번째 친구는 그가 52년의 생애를 52년 동안 그를 위해서 기도했는데 뮬러가 죽기 직전에 찾아와서 52년 만에 구원을 받습니다. So after 52 years ng prayer, so isang pang-apat na kaibigan ay naligtas nung malapit po siyang mamatay. 이제 한 명 남았습니다. So isa pang natitira. 뮬러가 세상을 떠났습니다. So namatay na po si George Mueller. 친구들이 장례식장에 왔습니다. Yung mga kaibigan po ay dumalo sa pagbuburol. 그리고 그 친구는 그동안 평생을 뮬러가 자신을 위해서 기도했다는 것을 알게 되었습니다. Isa pang kaibigan po ay nalaman niya na si George Mueller ay nanalangin para sa kanya sa kanyang buong buhay. 그리고 그 친구가 하나님 말씀을 듣고 구원을 받습니다. Kaya ito po yung isa pang kaibigan din ay nakinig ng salita ng Diyos at naligtas. 하나님은 뮬러의 기도를 다 들어주셨습니다. Kaya lahat po ng itong mga panalangin po ni Mueller ay nasagot na. 우리에게도 하나님께서 기도의 열쇠를 주셨습니다. So tayo rin po binigyan ng Diyos ng susi ng panalangin. 우리가 기도하기만 하면은 우리의 친구들, 우리의 가족들이 구원받습니다. So kapag nanalangin po tayo, yung ating mga kaibigan, yung ating pamilya ay maliligtas. 마태복음 7장 7절에서 이렇게 말씀하십니다. So Matthew chapter 7 verse 7, 구하라 그러면 너희에게 주실 것이요. humingi kayo, kayo ay bibigyan. 찾으라 그러면 너희가 찾을 것이요. Humanap kayo, kayo ay makakatakbo. 문을 두드리라 그러면 너희에게 열릴 것이다. So tumuktok kayo, kayo ay pagpubuksan. 구하는 이마다 얻을 것이다. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, 찾는 이가 찾을 것이다. ang humahanap ay makakatakbo, 두드리는 이에게 열릴 것이다. ang tumuruktok ay pinagpubuksan. 하나님 앞에 구해야 합니다. So dapat humingi din po tayo. 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 시행하겠다고 하나님 말씀하셨습니다. So anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay aking gagawin. 우리가 무엇을 구하든지 하나님께서 다 받게 해주시겠다고 약속하셨습니다. So ito po yung pangako ng Diyos na anumang hinihingi po natin sa Kanya, sa Kanyang pangalan ay ibibigay. 하나님께 간절히 이제 구했다면 찾으라고 말씀하십니다. Tapos kailangan din po tayong humanap. 적극적으로 내가 전도해야 될 영혼을 찾아 나서야 됩니다. Dapat humanap po tayo sa mga naliligaw na kaluluwa. 마태복음 18장에 보면 양의 비유가 있습니다. So doon po sa Matthew chapter 18, may talinghaga, may istorya ng naliligaw na tupa. 양 100마리가 있었습니다. May isang daan na tupa, 그 중에 한 마리가 길을 잃어버렸습니다. pero isa sa kanila ay naligaw. 그런데 목자는 99마리의 양을 두고 그 한 마리를 찾아 나섰습니다. So pero iniwan po ng pastor yung siyam na tupa sa kabundukan upang hanapin po yung isang naligaw na tupa. 아무리 힘들어도 끝까지 그 한 마리 잃어버린 양을 찾아서 집으로 데려옵니다. So kahit mahirap man itong gawin, pero hindi po siya sumuko sa kanyang paghahanap ng itong naligaw na tupa. 그것이 우리 주님의 마음입니다. So yun po yung puso ng Panginoon natin. 우리에게도 동일한 마음이 있어야 됩니다. Dapat meron din po tayong ganitong puso. 내 주변의 불쌍한 영혼들을 찾아 나서야 됩니다. Dapat hanapin po natin yung mga naliligaw na kaluluwa sa paligid po natin. 그리고 하나님의 말씀 앞으로 인도해야 합니다. Kailangan po natin dalhin po sila sa salita ng Ebanghelyo. 구하라
찾으라 그리고 두드리라고 말씀을 하십니다. So humingi at humanap at yung tumuktok. 끝까지 인내심을 가지고 계속해서 두드리라는 겁니다. So hanggang masagot po yung ating prayer, hindi dapat huminto tayo sa ating pagtutuktok. 요한일서 5장 14절에서는 그를 향하여 우리의 가진 바 담대한 것이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으십니다. Unang Juan chapter 5 verse 14, ito ang ating kapanatagan sa Kanya. Kung tayo humingi ng anumang bagay, ayon sa Kanyang kalooban, tayo ay pinapakinggan niya. 반드시 하나님이 나의 기도를 들어주실 것이라고 하는 믿음을 가지고 끝까지 두드려야 합니다. So dapat meron po tayong pananampalataya na yung ating hinihiling ay papakinggan ng Diyos. 하나님 앞에 우리가 가진 천국의 열쇠, 그 특권은 기도의 열쇠입니다. Kaya ito rin yung panalangin, ito po yung napakagandang susi mula sa Diyos para sa atin. 이것이 우리에게 주신 기도의 약속이고 기도의 축복이고 기도의 특권입니다. Ito po yung panapangako ng panalangin, yung pagpabala ng panalangin at yung pribiliho po ng panalangin. 베드로전서 4장 7절에 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. Unang Pedro chapter 4 verse 7, unit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na, kaya kayo ay magpakatino, magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. 우리는 성경 강해를 들을 때마다 우리가 살고 있는 지금 이 시대가 우리 주님이 오실 날이 너무나 가까운 마지막 시대라는 것을 잘 알고 있습니다. So tuwing nakikinig po tayo sa Bible Seminar, so narinig po natin yung ating panahon ay malapit na talaga sa pagbalik ng Panginoon. 그런데 그 마지막이 가까웠기 때문에 이제 우리가 해야 될 것은 정신을 차리고 기도하라는 겁니다. So dahil malapit po tayo sa katapusan ng panahon, dapat magising po tayo at magpakatino po tayo sa ating panalangin. 하나님께서 우리에게 그 특권을 주셨는데 사용하지 않으면 아무 쓸모가 없습니다. Kung hindi po natin ginagamit po yung susi ng ito, ay walang kabuluhan. 교회를 위해서 기도해야 됩니다. Dapat manalangin po kayo para sa iglesia. 복음 전하는 전도자를 위해서 기도해야 So 됩니다. dapat manalangin po kayo para sa mga ministers. 교회 안에 임원들을 위해서 기도해야 됩니다. So para sa mga leaders sa church. 가족들과 전도할 영혼들을 위해서 기도해야 됩니다. So para sa mga pamilya, para sa mga naliligaw na kaluluwa, dapat manalangin po tayo. 아무리 바빠도 별도의 시간을 내가 정해놓고 기도해야 합니다. Kahit sobrang busy po kayo sa buhay, dapat italaga po natin yung oras para sa prayer. 기도를 항상 힘쓰고 기도에 감사함으로 깨어있으라고 말씀하십니다. So dapat magpatuloy po tayo sa ating panalangin, magbantay na may pagpapasalamat. 그리고 세 번째, 하나님께서 우리에게 주신 천국의 열쇠는 교회입니다. So pangatlong susi na ibinigay ng Diyos sa atin ay iglesia. 오늘 본문에서 예수님은 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우겠다고 했습니다. So sabi po sa main teksto po natin, verse 18, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. 그리고 어떤 음부의 권세, 사탄 마귀도 교회를 이길 수 없을 거라고 말했습니다. Tapos yung pintuhan ng Hades, yung kilos ni Satanas, hindi magtatagumpay laban sa iglesia. 우리가 구원을 받은 것도 교회를 통해서 구원받았습니다. So naligtas po tayo sa pamamagitan ng iglesia. 이 마닐라 중앙 교회가 없었다면 내가 구원받을 수 없었을 겁니다. So kung walang Manila Central Church, hindi po pwede maligtas tayo. 하나님은 교회를 통해서 우리에게 은혜를 주십니다. So ibinibigay ng Diyos sa atin yung kanyang biyaya sa pamamagitan ng iglesia. 교회를 통해서 우리를 치료하십니다. So pinapagaling po tayo ng Diyos sa pamamagitan ng iglesia. 교회를 통해서 우리에게 계속해서 생명의 말씀을 공급해 주십니다. So patuloy po tayo pinapalakas po ng Diyos sa pamamagitan ng iglesia. 교회는 하나님의 은혜의 통로고 축복의 통로입니다. Yung iglesia po ay isang yung tulay ng pagpapala at biyaya ng Diyos. 에베소서 3장에는 우리 가운데 역사하시는 능력이라고 말씀하셨습니다. So Ephesians chapter 3 verse 20, yung kapangyarihan ay gumagawa sa atin. 우리 한 사람 한 사람 속에 하나님이 함께 하시고 역사하십니다. Ang Diyos po ay gumagawa sa bawat isa sa atin.
그러나 구원받은 그리스도인들이 함께 모여 있는 무리를 통해서 우리를 통해서 하나님은 더 크게 역사하십니다. Pero mas malakas po yung pagkapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagtitipon po natin. 교회가 얼마나 중요하고 소중한 것인가를 깨달아가면서 신앙생활해야 됩니다. So dapat maunawan po natin kung gaano kahalaga po yung iglesia para sa ating pamumuhay Kristiyano. 교회는 어머니와 같은 곳입니다. Yung iglesia po ay parang nanay. 어머니가 없이는 내가 이 땅에 살아갈 수 없는 것처럼 교회가 없이 내가 이 세상을 살아갈 수 없습니다. Kung hindi po tayo inaalagaan ng nanay, so hindi pwede mabuhay. Ganun din po tayo sa ating pamumuhay Kristiyano. 구원을 받을 때도 우리는 말씀을 통해서 구원받았습니다. So naligtas po tayo sa pamamagitan ng salita ng Diyos. 이제 탄생한 그 생명이 계속해서 정상적으로 자라가기 위해서는 계속 말씀을 공급받아야 합니다. So bilang isang sanggol ng sa harapan ng Diyos, dapat lumago po tayo sa pamamagitan ng kanyang salita. 하루하루 먹지 않고 살아갈 수 없는 것처럼 우리는 하나님의 말씀을 공급받지 않으면 살아갈 수 없는 그리스도인들입니다. Hindi pwede tayo mabuhay kung hindi kumakain. Ganun din po yung ating spirito ay dapat kumain ng spirito na pagkain. 우리가 교회 안에 내가 함께하고 있을 때 하나님은 나를 통해서 더 많은 열매를 맺을 것이라고 말씀하셨습니다. Kapag manatili po tayo sa iglesia, gagamitin po tayo ng Diyos para sa malaking kapangyarihan. 예수님이 직접 말씀하셨습니다. 저가 내 안에 있으면 이 사람은 과실을 많이 맺을 것이라고. Sabi po ni Jesus sa atin, kung ako ay nasa inyo, kung ikaw ay nasa akin, magbubunga siya ng marami. 교회는 하나님께서 나에게 주신 천국의 열쇠입니다. Yung iglesia po, ito po ay susi ng langit na ibinigay ng Diyos sa atin. 오늘 세 가지 것을 기억해 주시기 바랍니다. Kaya tandaan po natin yung tatlong susi po ito. 하나님께서 나에게 주신 특권, 천국의 열쇠는 믿음이다. Yung unang susi ng langit ay pananampalataya. 기도다. Yung panalangin 그리고 교회다. at iglesia. 이 세 가지는 기억하면서 신앙생활하기 원합니다. So, tandaan po natin itong tatlo para sa ating pamumuhay Kristiyano. 그래서 우리 마니라 중앙교회 하나님께서 이곳을 통해서 더 많은 사람들이 구원받기를 원합니다. Kaya sana po, mas maraming naliligaw na kaluluwa ay maligtas sa pamamagitan ng Manila Central Church. 우리 형제 자매님들이 천국 열쇠를 많이 사용해서 사랑하는 가족들, 주변의 많은 사람들을 주님 앞으로 인도하기를 원합니다. Kaya gamitin po ninyo ang susi ng langit para maligtas yung pamilya mo, maligtas yung mga kamag-anak at mahal mo sa buhay. 그런 사람들에게 하나님께서 많은 것으로 갚아주시겠다고 상급을 약속하셨습니다. So, ipinangako po ng Diyos yung malaking gantimpala na ibibigay niya sa atin. 마지막으로 다니엘서 12장 3절 한 구절 보고 마치겠습니다. Yung huling verse po natin ngayon ay Daniel chapter 12 verse 3. 다니엘서 구약 성경 다니엘서 12장 3절입니다. So, Lumang Tipan, Daniel chapter 12 verse 3. 함께 읽겠습니다. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang mga pantas ay makniningning sa tulat ng kaningningan ng langit. Ang mga nagpabalik ng marami sa katuwiran ay parang mga bituin magpakailan paman. 함께 기도하겠습니다. So, manalangin po tayo. 우리를 사랑하시고 구원해 주신 하나님 아버지 감사합니다. Salamat po amang Diyos na nagligtas po sa amin. 하나님은 내가 구원받고 천국 갈 수 있게 하셨을 뿐만 아니라 나에게 천국의 열쇠를 주셨다고 말씀하셨습니다. Mula nung naligtas po kami sa pamamagitan ng biyaya, ibigay mo sa amin ang susi ng kaharian. 이 땅에 살아가는 동안에 하나님이 주신 그 천국의 열쇠를 많이 사용하기를 원합니다. Nawa gamitin po namin ang susi ng langit habang buhay pa po kami sa mundong ito. 믿음으로 승리하는 삶을 살기를 원합니다. Nawa makapagtagumpay po kami sa aming pananampalataya. 기도를 통해서 하나님의 뜻이 이루어지기를 원합니다. Nawa matupat ang kalooban mo sa pamamagitan ng panalangin. 교회를 통해서 더 많은 사람들이 구원받기를 원합니다. Nawa mas maraming tao ay maligtas sa pamamagitan ng iglesia. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Ito po yung aming panalangin sa pangalan po ng Panginoong Hesus Kristo. Amen. Amen.